Kape. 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 Sarap. Bilo. Sarap. Merenda bro. Ngayon doon na. Bilo-bilo. Sino bumalik ako? Yes, Stefan. Ako na kakain din. Imas. Sarap. Basta lajay ko na. Ay nabilog. Nandusan. Ganda. Mas. Pares lang ko hindi. Iba na ata siya. Ang parehas as may isa. Ginataan. Ang munang nanggagataan. Bilo. Kasi tambo-tambo na. Diyan tayo nga doon tiko na. Bilog na. Sus. Sakto lang. Hanggang nasa baw. Kahoy niya juga na. Ay, mag
Kape. Mga boss. Kape. Ito yung brands. No. Cremona. Wala dyan. Kung hindi dyan sa... Kung hindi dyan sa ano... Saan mo ba nilagay yung ano, Christmas tree? Ano ba? Kung ano kung sako. Nakasako. Tignan mo yung loob nun. Oo. Dito sa ano ni Mateo, higaan niya. Wala dyan? Ito mo na rin? Wala dyan? Mat merinda, you know. Sama. Ano yan? Di nata. Kung ko iyak ko yung higaan. Ito na. Ano yan? Di Ano nata. yan? Hindi ano. Ano Hindi na- ang kain mo? Parang ano eh. Te, Diyan, parang temporada. Tika mo. ito yung paborito ko. Good sa'yo na yan. Yung isa, gusto ni Mateo yun. Natamok na kanin. Hey! No. Gusto mo yan na yun? Ano? Ano? Ayun yung mata. Kuha ako plato. Eh, ka muna. Ako na. Teka mo na. Eh! Eh, ka muna. Eh. Guys, pag sa kagayan ako, pag nagla-live ulit si Uncle Tutoy, sasabihin ko, what's up, Cagayan? Kaya mong ubusin daw? Ikaw, Ikaw. Masarap to. May ano to eh. ano? May secret. Excuse. Pag iniwan ka ng crush mo, di na sasakit puso mo. Kasi, ano pang pasarap, di na yan sasakit puso mo dyan. Sarap? Gusto mo kikilig. Ah? Kikiligin. Oh. Ito na yung crush mo. So ito, sa akin yan. Tingin ako konti. Tikman ko lang. Eh, ganun mo. Teka lang. Eh, ganun mo. Hindi pwedeng umulanan. O, diba? Bakit Wala. bawal? Bawal. Eh, Eh! nakita eh. Hindi naman na nakita pag ganun. O, paganda ka. Ba't bawal ganun? Bawal nga eh. Basta pigi. Tayo lang gusto eh. Okay na yan. Ang arte nito. Tapos, okay na yan. Ganyan mo lang dito. Ganyan mo. Ang arte nitong cellphone na to ah. Parang ikaw. Ano ito, munggo? May munggo no? Masarap. Parang temperado eh. Na? Parang champorado nga guys. Sarap.
Mm. Mhm. Parang balangkesa. Ginataan. Anong gata yan, San? Anong pangalan yan? Toto. No? Toto. Totong? Toto. Ginataang totong. Ano? Di ba totong to? Tawag dito totong. Tatang totong. Yung pangalan ni tatang pwede tawagin totong. Mm. Diba? Tanggal sting-titing. Mm. Tita Rusty, pag tinanggal yung isa Rusty, diba? Di ba pwede ganun? Hindi. Pag tinanggal yung ano, Mali ang inisip yung T, res, ire-res ka na. Pahinga na pag ganun. Kape guys. Sarap. Kawakita ko sa inyo itong ginataang totong. Totong daw to eh. Parang may munggo. Munggo yan no? Oh, Hindi ko alam. Yun ako kumain yan eh. ako nakain na yan. Totong. Yan nga, pakita mo nga kung paano kainin. Sige nga. Kain nga. Yeah. Oh. Sarap. Hap. Paano yung masarap ano? Yummy. Yummy. Yummy, may tome. Sarap naman. Mm. Kape kahit mainit ang panahon. Narinig mo yung ano, kulog? Ang lakas. Umulan kasi no? Hmm? Umulan. Baka uulan. Kagabi. Ah, sarap. Grabe talaga yung kulog. Di ba yung hangin papa ganun? Di ba? Wala ang hangin oh. Hindi nga gumagalaw yung mga dahon. Oh, tingnan mo. Pag bagyo na, pag malakas gaganon na sila, no? Tapos yung lupa, ano? Tapos yung lupa ng bundok kuguho. Walang ganyan. Meron kaya, pag walang puno, di matibay. Diyan, tama yan. Kaya bawal putulin ang Puno. bundok. Bundok. Ang puno. Puno pala puno. Pag pinutol yung puno, patay. Guguho talaga yung Ubus mo lupa. yan. Para ano? Ikaw, bus na? Ubus na sa akin. Hindi na kasi kanina. Sarap pala ng yan. Gata-gata. Ginataang tutong. Mm. Para kanino ka bumabangon? Para kanino ka bumabangon? Ha? Para kanino ka bumabangon? Yeah. Para kanino ka bumabangon? Kung kanino ako bumabangon? Mm. Para sasabihin ko. Saan? Diyan. Ah, sige. Joke lang. Diyan mo sila. Magandang hapon guys. Merienda tayo. Magandang hapon, guys! Merienda tayo ng ginataang Totong! totong. Pangit ng pangalan eh. Pero masarap. Masarap. Hmm. Masarap pero ang pangit ng pangalan. Ah, iinit na nga eh. Kakape pa. Ay, ay. Ang init na nga iniinom mo, tapos ang init pa ng panahon. Tapos sabog pa yung book natin, no? Yung book ko. Parang gusto ko ng gupitan. Hello po! Bitawan. Hey po, Ma'am Tenshi Inakay. Wala kang ganitong buhok, tingnan mo. Stig. Pag sinusupply mo, lalong gumugulo yan eh. Tensi Inakay. Kulot ka eh. Kulot. Basta kulot, basta kulot. Pogi.
Mm. Yeah, yeah. Kape guys, kape. Kape. Magandang hapon sa ating lahat. Magandang hapon sa ating lahat. Yan. Kagising lang namin. Napagod kasi kami. Hindi kasi tayo makatulog kanina. Late Sabi na. ni Boy Tapias, Ano? pag nakatulog daw kami ng umaga, Ano? Pag? pag nakatulog kami ng umaga, sasama kami sa Cagayan. Eh, paano hindi? Hindi. Di ba wala? Ako yung panalo, no? Walang natulog nga sa inyo eh. Di ba pinapatulog kayo? Kung sinong unang makakatulog sa inyo kanina, tatlo, sasama sa akin. May sikreto akong pupuntahan tapos sasama ko. Kaya lang, nagpanggap kayong tulog eh. Yung pinatulog ko na dito, katulog ako dyan. Totoo. Hindi na ako nagpatulog sa inyo nan. Hindi naman na ako yun. Hindi, walang premyo. Mayroong premyo. Ha, Wala. ako yung panalo. Oh, sino nagbigay ng premyo? Ikaw. Hindi na nga ako yung nagpatulog sa inyo eh. Ibang tao na eh, si daddy nyo na eh. Kung ako sana, pinapatulog ko yun, ayaw nyo eh. Hindi, walang premyo. Daya. Sandal ako sa'yo. Yan na yan. Ano yan? Kamusta? What's up? Masakwa. Titanic! Kala ko dito. Unbox. Kala ko dito. Unboxing. Sana Titanic yung isa. Hmm? Sana Titanic yung isa. Sana Titanic? Ah, Titanic. Ang laki-laki ng Titanic eh. taba ko nga nun. Yun. Tapos na tayong magkape guys. Next time uli. Bye-bye. Last unan. Big Bird! Big Bird, anong ginagawa mo? Ang taba.